Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Sa video na ito ay ating bibigyang kasagutan ang katanungan ng ating mga grade 7 na mag-aaral. Paano ko nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module? Ito ang ating module for quarter 2 ng Mathematics grade 7. This is an SLM or self-learning module. What is a self-learning module? It is designed to provide information, activities, and new learning that the learners need to work on. As a learner, it will help you attain the prescribed grade-level knowledge, skills, attitude, and values at your own pace outside the normal classroom setting. Ano ang kaibahan ng ating module for quarter 2 mula doon sa module natin for quarter 1? Ang module na ito for quarter 2 ay naglalaman ng pivot assessment card for learners na matatagpuan sa page 38 na naglalaman ng personal assessment on learners' level of performance. Ito ang pivot assessment card for learners. Meron itong mga instructions at ito yung mga i-input natin na symbols dito sa mga patlang sa LP or level of performance. Discuss natin isa-isa. This is the distribution of learning tasks per week for quarter 2. Mula sa week 1, sa ilalim nito meron tayong learning task 1 to 8. LP ay yung level of performance. Ito yung mga blanks na lalagyan mo ng sagot mo na symbol. Mula week 1 hanggang week 8. Ang module for quarter 2 ng mathematics ay naglalaman ng lessons for week 1 hanggang week 8. Pero unlike other subjects, meron lamang itong learning tasks hanggang learning task 3. Kaya naman hindi natin sasagutan yung learning tasks 4 to 8. Ang lalagyan lamang natin ng symbol for level of performance ay mula sa learning task 1 to 3 for week 1 to week 8. At sa mathematics, magkasama iyong lesson for week 1 and 2 dahil mahaba iyong topic for measurement. Kaya iyong mga ilalagay mo rito na symbols ay ganun din ang ilalagay mo rito sa week 2. Iba-iba naman yung lessons natin for week 3 hanggang week 8. Ano-ano nga ba ang ilalagay natin na symbol dito sa LP or level of performance? Star, I was able to do or perform the task without any difficulty. The task helped me in understanding the target, content, or lesson. Ilalagay natin dito ang star sa mga patlang na ito kung na-perform natin ng maayos yung mga learning tasks na hindi nahihirapan gaano. Aside from star, we also have the check mark. I was able to do or perform the task. It was quite challenging but it still helped me in understanding the target, content, or lesson. Kung hindi star ang ating ilalagay, pwedeng checkmark. It means na nagawa mo rin iyong performance task, itong mga learning task na nandito sa ating module. However, nahirapan kang sagutan ito. At kung hindi naman star symbol or checkmark, pwedeng ang ilagay mo ay question mark. I was not able to do or perform the task. It was extremely difficult. I need additional enrichment activities to be able to do or perform this task. Kung hindi natin ilalagay ang star or checkmark dito sa mga patlang sa level of performance, pwede naman na checkmark ang ilagay natin. It means na hindi na-perform yung task kasi sobrang nahihirapan ng bata. Isa pang feature ng module natin for second quarter na wala sa quarter 1 ng mathematics ay, ang quarter 2 ay merong answer key. Ito ay makikita natin sa page 39. Dahil ito ay self-learning module, it is expected that the learners will be learning from the module. Babasahin nila yung content, and then sasagutan nila yung mga performance task. After nilang magsagot ay sila din yung mag-a-assess sa sarili nila. Sila yung mag-check ng kanilang sagot, kaya merong sagot sa likod. At dahil may answer key ang module na ito for second quarter ng mathematics, ito ay nagtatanong ng how and why. So instead of just giving out the answers, you will be asked how. Paano mo nakuha yung sagot? How did you arrive with the answer? How? Show your solution. Why? Bakit ito ang sagot? Explain in 1 to 2 sentences. Kaya para sa mga videos natin kung paanong sasagutan ang learning tasks, ilalagay natin kung paanong sinasagutan ang how. We will be showing the solutions and why, explaining the answer.
those questions that do not require solution, ang gagawin natin ay i-explain natin ang sagot. This video is focusing on week 8 of our 4A Cube MELC-based grade 7 mathematics module for quarter 2, lesson 8. Meron na rin tayong naihandang video discussion paukol dito, solving linear equations and inequalities in one variable. Ito ay available na sa ating YouTube channel, Ang Teacher Mo sa Math. Week 8 of our grade 7 quarter 2 mathematics module, this is all about solving linear equations and inequality in one variable. At meron tayong tatlong learning tasks na kailangang i-accomplish paukol dito. Learning task 1, ito ay makikita natin sa D part or discussion. Ito ay nasa page 36. Learning task 2 naman ay nasa E part or evaluation, nasa page 37. At ang learning task 3 naman ay nasa A part or assessment, na nasa page 37. Magdako naman tayo sa learning task 2. Ito ang makikita natin for learning task 2. Meron tayong dalawang activities, activity A and activity B. Itong activity A ay 4 equations at ito namang activity B ay inequalities. Dito for activity A, katulad lang din to ng ginawa natin for learning task 1 sa 1 to 5. Kaya kung ano yung pinerform natin doon na properties of equality, yun yung ating gagawin dito. So, isa-isahin lang natin siya. For number 1, 5x, tama yung pwesto. Yung 12 plus 12 or positive 12, mali. So, ilipat natin siya, ibahin yung sign. 2x, mali din yung pwesto nito. So, ilipat natin, ibahin din yung sign. Yung minus 3 ay as is, tama yung pwesto niya dahil constant siya, dapat nasa kanan talaga siya. Pag naayos mo na yung pwesto nila, apply mo na yung properties of equality. Ganon din yung gagawin natin dito sa number 2. Same thing dito sa number 1. And then, dito sa number 3, since meron tayo ritong fraction x over 2, kailangan muna natin i-simplify itong number 3 na ito. Ang gagawin natin dito ay, we need to multiply both sides, itong dalawang ito at saka itong 7, by 2. Saan galing yung 2? Itong 2 dito ay denominator. Naka-fraction siya. Kaya dapat natin gawin ay i-multiply natin siya by 2 na whole number. Next, for number 4, itong 1.4x, tama na yung pwesto. Minus 3.8, mali. So, ilipat natin siya. 0.4x, mali yung pwesto, ilipat sa kaliwa. 6.2 ay tama na yung pwesto, so as is. And then, perform na natin yung operation. For number 5, meron tayo rito mga naka-enclose sa parentheses. Una natin gagawin ay kailangan muna natin mag-distribute. So, itong 5, multiply muna sa x. Kopyahin yung minus sign. 5 times 2. Nakuha mo na yung sagot. And then, kung kailangan nating i-add yung mga similar terms, i-add natin. Ganon din dito. Distribute natin yung 7 sa x plus 4. Kopyahin yung minus 38. And then, kung kailangan nating pagsamahin yung parehong constants, i-add or i-subtract natin, do so. Tsaka natin i-perform yung ginawa natin sa 1 and 2. Kung mali yung pwesto, ilipat at palitan yung kanyang sign. Next, we have activity B. Solve for x in the inequality and write your answer in 3 forms. Set notation, interval notation, and graph. So for B, ang gagawin natin dito ay, aside from solving for x, tulad nung ginawa natin sa learning task 1, kailangan din natin isulat yung set notation, interval notation, at yung graph niya. We have ways of writing the solution of an inequality. We have 3. First, set notation, interval notation, and graphical method. Unahin natin yung set notation. So for set notation, ganito natin ito isusulat. For set notation, kailangan natin gumamit ng brackets. And then x. Ito yun, x. Kailangan natin gumamit din ng line or pwede ring slash. At isulat natin yung ating naging sagot. X is greater than or equal to 3. If we read it, it will be a set of all x such that x is greater than or equal to 3. Meaning, yung ating magiging possible solutions to satisfy this equation ay lahat ng mga kasama sa set na greater than or equal to 3. Ito yung paraan ng pagsulat natin ng set notation. Second way natin is interval notation. Kung sa set notation, gumagamit tayo ng
braces, dito naman sa interval notation, we use either brackets or parentheses. The bracket implies that the number is included in the set, while the parenthesis implies that the number is not included in the set. Kung mapapansin natin dito, ang ginamit natin sa 3 ay bracket. That is because the value of x can be greater than or equal to 3. Kaya naman, kung possible na ang value ng x ay equal sa 3, it is included in the set. Kaya bracket yung ginamit natin. And then separate them by comma. Ito naman ay ang ating infinity symbol for positive. Ibig sabihin, ang value ng x ay any number, any positive number na mas malaki sa 3. Positive lamang ito. It cannot be any negative number kasi lahat ng number na mas malaki lamang sa positive 3. At yung mga negative numbers ay hindi sila possible solution for this inequality dahil mas maliit ang negative numbers compared to 3. Ang hinahanap dito ay mga numbers na greater than or equal to 3. Kaya infinity symbol ito ng positive. And then use parentheses for infinity. For graphical method, use a number line, then we need to plot it down. Ang hinahanap natin dito ay 3. So, ito ang 3. Kung tayo ay magpa-plot sa isang number line ng inequality, it will depend kung shaded or hindi yung ating magiging tuldok. Shaded ito dahil yung value ng x ay either greater than or equal doon sa 3. Kapag it's either greater than or less than and then equal to a certain number, dapat shaded siya. Pero kapag greater than or less than lang, hindi siya equal, hindi siya dapat na maging shaded, dapat puti lang siya para hindi tayo malito. Since ito ay pwedeng maging equal, possibly equal, kaya shaded yung ating ginamit na bilog. And then, ito ay papunta sa positive infinity. Ito ang positive, papunta to sa positive. Dahil itong 2, 1, nandito na yung 0, and then lahat ng nasa kaliwa ng 0 ay negative na. So, kung ituturo natin dito yung ating arrow, papunta ito sa negative infinity. Ang kailangan natin ay positive infinity. So, dapat ang ating arrow ay paturo sa kanan. Kaya ito ang ating arrow. For graphical method, ito ang ating sagot for this inequality, for this solution. X is less than 4. Ito na yung ating solution to the inequality, yung value ng ating x. Let's write it down in a set notation. X, meaning the set of x, variable x ang ating ginamit. X is less than 4. If you read it, it will be set of all x such that x is less than 4. For our interval notation, ito yung ating magiging sagot. Negative infinity, 4. Mapapansin natin na parehong parentheses yung ating gamit dahil kapag infinity, either positive or negative ito, always parentheses yung gagamitin dahil hindi natin mabibigay yung specific number. And then, always silang separated by comma. Kaya parentheses yung ginamit natin dito dahil 4 is not included in this solution. Ang possible daw na value ng x ay any number less than 4. Hindi siya less than or equal to 4. Therefore, ang 4 ay not included in this interval. Sa ating graphical method, gumamit tayo ng number line. Ang ating ipaplot, ang hinahanap natin ay 4. So, ito yung 4. Kung mapapansin natin, yung ating circle ay hindi shaded. Dahil ginagamit lamang natin ang shaded na circle kapag ang value ng ating x ay possible na equal doon sa ating constant. Since ito ay less than lamang, hindi siya less than or equal to, hindi included si 4 according to the interval notation, hindi siya dapat na shaded. And then, papunta siya sa negative infinity. Bakit negative infinity kung ang 3, 2, and 1 na mga positive numbers ay under din naman ito? Ang 1, 2, and 3 ay mga numbers na less than 4 din naman. Yun ay dahil after ng 1, 0 na yung katabi niya. And lahat ng mga numbers na nasa kaliwa ng 0 ay negative. So, lahat ng mga numbers na less than 4 ay yung mga numbers na papunta sa kaliwa or papunta sa negative infinity. Hindi siya pwedeng
ituro dito sa positive dahil itong mga ito, 5 and above, ay lahat ng mga numbers na greater than 4. Dapat less than 4. Kaya meron na tayong bilog na unshaded, yung ating arrow ay paturo doon sa kaliwa, sa negative infinity. Yan ang ating sagot for graphical method. Napanood natin kung paano iyong ginagawa dun sa video na pinapanood ko sa inyo kanina. Ganun kung paano nating sinasagot itong learning task na ito na activity B. Una, kailangan mo munang isolve yung inequality, get the value of x, tsaka mo magagawa na itong tatlong ito. Sa isahin natin, for number 1, 2x is less than or equal to 4. Ang gagawin lang natin dito, divide both sides by 2 dahil 2 yung ating numerical coefficient. Dito sa number 2, ito ay 2x plus 3 is greater than negative 3. However, 2x plus 3 is less than 15. Ito ang example natin para dito. Find the value of x that satisfy both the inequalities. Negative 3 is less than 2x plus 1 and 2x plus 1 is less than or equal to 9. So for this example, meron tayong dalawang inequalities. Hahanapin natin yung value that will satisfy both of them. We can write it down like this. Yung 2x plus 1 ay nasa gitna. 2x plus 1 ay greater than negative 3. Or negative 3 is less than 2x plus 1. And itong 2x plus 1, this is less than or equal to 9. Kaya ganyan natin siya pwedeng isulat. Simplify natin. Let's apply the property of inequality, API. So yung 2x plus 1 ay may kasama na constant. Dapat wala siyang kasama na constant. Dapat variable lamang. Ang positive 1, kunin natin yung kanyang reciprocal which is negative 1. Add it to all of them. Negative 3, combine natin sa negative 1. 2x plus 1, combine din natin sa negative 1. Ganun din ang positive 9. Perform the operation. Maka-cancel out na natin yung positive 1 at negative 1 dahil 0 pair ito. And then, ang makukuha natin sagot ay negative 4, galing siya sa negative 3 combined to negative 1. Negative 4. At ito namang 8 ay galing sa 9 and negative 1 or simply 9 minus 1 kaya 8. And then 2x, just drop it down. Dahil 2x ito, kailangan pa natin siyang isimplify pa dahil ang hinahanap natin ay value lamang ng x, hindi twice the number. Apply another property of inequality, MPI. We will have to multiply all of them by 1/2. Kung ayaw natin i-multiply by 1/2, pwede rin naman let's divide all of them by 2 dahil yung ating numerical coefficient ay 2. So, ganun din naman yun. Ang ating magiging sagot ay x is greater than negative 2 and also less than or equal to 4. Saan galing ang negative 2? Negative 4 multiplied to 1, which is negative 4, divided by 2, magiging negative 2. Copy lang natin yung sign niya na less than. At itong 4 naman ay galing dito sa 8 multiplied to 1/2. 8 multiplied to 1 is 8, divided by 2, which is 4. Ito naman 2x, 2 multiplied to 1, which is 2, divided by 2, which is 1. Kaya 1x, or simply x. Ito na yung ating value. Yung x daw, yung ating value for x, this is greater than negative 2. Or negative 2 is less than x. And yung x, yung kanyang value ay also less than or equal to 4. Ito yung ating dalawang value for two inequalities. Write it down as set notation since magkasama sila. X, set of x, and then kopyahin lamang natin itong ating naging sagot. We can read it as set of all x such that x is greater than negative 2 but less than or equal to 4. Ito naman ang ating interval notation. Negative 2, 4. Kung mapapansin natin, for negative 2, parenthesis yung ginamit natin dahil hindi siya included sa set. It just means that the value of x, yung kanyang possible value, ay greater than negative 2 but can never be equal to negative 2. Kaya parenthesis. Dito naman sa 4, bracket ang ginamit because 4 is included.
The possible value of x, aside from it's less than 4, it may also be equal to 4. Kaya included si 4. Bracket yung gamit sa kanya. May interval notation na tayo, graphical method. Let's use a number line. Hahanapin natin yung negative 2 at yung positive 4. Negative 2 ay parenthesis yung ginamit. It's not included in the set. Kaya ang ating gagamitin na bilog ay unshaded. And yung 4, dahil siya ay bracket included in the set, black yung ating gagamitin, shaded na circle. And then just connect both of them together. Ito na yung ating graphical method for this inequalities. For number 3, itong minus 4 na ito, kailangan nating ilipat siya ng pwesto dahil siya ay constant lang, dapat nasa kanan siya, and then as is. Dito sa number 4, so for number 4, 2x over 3 plus 1/2 is greater than x minus 5. Itong number 4 ay halos katulad din naman ng process dito sa number 3. However, kailangan natin kunin yung LCD ng 3 and 2. Tapos, iyon yung gagamitin natin to be multiplied both sides. Ito sa 2x over 3, pati sa 1/2. Ganon din sa x, at ganon din sa minus 5. Para mas maintindihan natin itong number 4, magbibigay ako ng example. Ito ang aking halimbawa. X minus 1 is less than or equal to 1/5 plus 4x plus 10. So, mapapansin natin pareho din to. First step natin ay, kailangan nating i-apply ang multiplication property of inequality or kailangan natin kunin yung kanilang LCD, which is 10. Ang LCD ng 5 at 10 ay 10. Pag sinabi nating LCD, ito ay na-discuss na natin noong quarter 1, least common denominator. Ito yung pinakamababang number na common sa kanilang dalawa na pwede silang i-divide. So, 10 ang LCD ng 5 and 10. Kaya naman, multiply natin siya sa lahat ng mga numbers na nandito. Ito ang makukuha nating result. Itong 10x ay galing sa 10 multiplied to x, kaya 10x. Itong minus 10 ay galing sa 10 multiplied to minus 1. Kopyahin lang natin yung ating inequality symbol. Saan galing ang 2? 10 multiplied to 1, which is 10, divided by 5, kaya 2. Kopyahin natin yung plus sign. 4x, saan galing ito? 10 multiplied to 4x, magiging 40x. And then divided by 10, magiging 4x, or simply cancel them both na magiging 1. Next, kung mapapansin natin, naliligaw pa yung iba nating mga constants and variables. Kaya aayusin natin yung pwesto nila by applying API or addition property of inequality. Itong 10x, siya ay may kasamang variable. Siya ay dapat na talagang nasa kaliwa ng ating inequality symbol. So, tama yung pwesto niya. Itong minus 10, this is a constant. Wala siyang kasamang variable. So, dapat nasa kanan siya. Ililipat natin siya. Itong 2 ay constant. So, tama na yung pwesto niya as is. Dyan lang siya. Ito namang positive 4x ay mali yung pwesto. Dapat ito ay nasa kaliwa. So, ililipat din natin siya. Unahin nating ilipat itong 4x. Ang reciprocal or kabaliktaran ng positive 4x ay negative 4x. Kaya, kailangan natin siyang i-add or i-combine both sides. 4x na positive plus negative 4x, maka-cancel out siya kasi 0 pair na siya. Wala na siya. Therefore, makukuha natin ay 6x galing ito sa 10x minus 4x. Or katulad din ito ng 10x plus negative 4x. Since magkaiba yung sign nila, kailangan nating mag-subtract ng kanilang absolute value and then copy the sign of the bigger number, which is positive. Kaya positive 6x ito. And then just bring down minus 10. At saka itong ating symbol and constant 2. Next, okay na yung ating 6x. Wala na tayong 4x dito sa kanan. Dito naman tayo sa minus 10. Kailangan natin siyang ilipat pa kanan. API ulit. Yung reciprocal ng minus 10 ay positive 10. Kailangan natin siya i-combine both sides. Minus 10 plus 10, magkaiba ng sign, magiging 0 na siya. So, cancelled out. Ang magiging result natin ay bring down 6x. Kopyahin yung ating inequality symbol. 2 plus 10 is equal to 12.
Hindi pa tayo natatapos sa 6x is less than or equal to 12 dahil ang kailangan natin ay value lamang ng x. May katabi pa siyang numerical coefficient, dapat wala. So, ang gagawin natin dyan ay apply ulit natin ang MPI or multiplication property of inequality. Kailangan nating i-multiply both sides iyong reciprocal ng 6. Ang 6 ay whole number, kaya ang reciprocal niya ay dapat na fraction, 1 over 6. We need to multiply 1/6 both sides. 6 multiplied to 1 is 6. Divided by 6 is 1. So, magiging sagot natin dito 1x. 1 ay invisible, so hindi natin kailangang ilagay. Kaya naman, x lang yung ating magiging sagot dito. Mawawala na yung 6. And then 12 multiplied to 1, that's 12. Divided by 6, magiging 2. Itong MPI na ito, wherein minumultiply natin yung whole number sa kanyang counterpart or reciprocal, which is a fraction. Pag fraction naman, tulad ng ginawa natin sa number 3, dahil fraction ito, imumultiply natin siya both sides sa whole number. So, ganun yung kabaliktaran niya pag MPI. Kapag API naman, kung positive, ang kabaliktaran, negative. Instead of doing this, para mas madali, pwede rin naman na divide na lang natin both sides ng kung ano yung numerical coefficient. Pareho lang din yung process na yun dito sa MPI. Ang nakuha nating result ay x is less than or equal to 2. Ito yung ating solution to the inequality. Ito yung ating inequality. 6x minus 10 is less than or equal to 2. Ito yung inequality natin. Ito kasi yung form ng inequality. Ax plus or minus b. Tapos inequality symbol and then c. Pag equation naman, ax plus or minus b and then equal to c. So, ito yung ating general form ng linear equation or inequality. Ito yung ating solution. However, for b, aside from solving for x, after mong isolve yung x, kailangan mo din siyang isulat sa set notation, interval notation, and graph. So, dito sa b, kada isang number, kailangan 4 yung sagot mo. Then, yung number 5, 0.8 ay constant. Mali yung pwesto niya, so ilipat natin siya sa kabila. Mag-iba yung kanyang sign. Ang natira dito ay 0.6. And then, as is, apply na natin yung property of inequality. That's it for our video for today, mga bata. Hangad ko na natutunan nyo kung paano nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa Module 4, Quarter 2. Subscribe to my YouTube channel and Teacher Mo sa Math for more Grade 7 Mathematics content. Also, like and share this video para mas marami pa akong mga batang Grade 7 na tulad mo ang maabot at maturuan dahil ako si Ma'am Regine, ang Teacher Mo sa Math.